nakalap ng Pangasinan Watch. Sa layuning matulungan ang mga magsasaka sa bayan ng Bugalyon, ipinamahagi ng munisipyo ang mga certified seeds. Naglaan ang LGU Bugalyon ng halos 1 milyong pisong pambili ng certified seeds para sa mga magsasakang hindi pa nakakapagtanim hanggang ngayon. Samantala, natuwa naman ang mga magsasakang nakatanggap ng mga palay seeds. Matagal na kaming magsasaka, wala kaming natatanggap noong una. Pero ngayon, mayroon na, kaya masaya kaming mga magsasaka po. Karaniwang nabibili ang mga certified seeds sa halagang 1,300 piso kada sako. Subalit sa Bugalyon, 700 piso na lamang nakukuha ng mga magsasaka ang kada sako. Malaking menos ito para sa kanilang gastusin. Ayon kay Lorena Garcia, Municipal Agriculturist ng Bugalyon, pinondohan ng Sangguniang Bayan ang pagbili ng certified seeds na mula sa iba't ibang seed growers sa Pangasinan. Ito naman is certified talaga na siya ay certified seeds. Kaya kalahati noon is 700. Yung kalahati shouldered by the municipal government. Self-sufficiency ng rice dito sa Bugalyon ay siguro mga magre-raise ng hanggang 80% kasi yun nga certified ang ginamit. The truth will set me free. Yan ang naging pahayag ni Bayambang Mayor Ricardo Camacho hinggil sa isinagawang pagdinig ng Sangguniang Panlalawigan kung saan tinalakay ang mga kasong isinampa laban sa kanya. Una niyang pinabulaanan ang reklamo ng ilang membro ng Sangguniang Bayan ng Bayambang tungkol sa biniling service vehicle na sinasabing hindi umano ito nagdaan sa public bidding. Yung sa possession paper namin kasi nandun na lahat yung mga evidence showing na hindi tayo guilty sa pinaparatang nilang kaso ko sa ombudsman regarding for the purchase of yung service vehicle. At they are claiming that the one that we purchased is a luxury one. Hiningi sa committee na magkaroon kami sana ng spot inspection kasi yung sasakyan that we are talking about is nasa parking area para makita kung yun na ay luxury van, second hand. Kanya ring pinasinungalingan ang paratang sa kanyang graft charges kung saan pinalabas umano nito na gumastos ang munisipyo ng halos 2 milyong piso para sa mga grills na ginamit sa barbecue event noong nakarang taon na nakasungkit ng world record. Nag-ask ako ng certification from our auditor at nagbigay siya ng certification that yung 3,000 ay walang na-purchase na ginamit ang pondo ng local government unit. Walang walang disbursement that was. So yun ang aking depensa pagdating ng panahon na makatanggap ako ng notice from the ombudsman. Samantala, muling nilinaw ng alkalde ang patuloy na ipinupukol sa kanyang issue tungkol sa paglilipat ng Bayambang Central School. With regards to the Court of Appeals na lumabas na order, ito yung temporary transfer doon sa proposed site na pinaligan tayo ng korte kasi nakita nila na it is more on the general welfare of the children. Bumagsak ang gutter ng pamilihang bayan ng Mangaldan kasabay ng pag-ulan ng yelo noong nakaraang linggo. Apektado na raw rito ang mga tindera lalo na kapag umuulan. Kanya-kanyang lagay ng tolda upang hindi mabasa ang kanilang mga paninda. Pag umulan, kinakabit namin yung tolda para hindi mabasa yung paninda namin. Hindi naman po ba nabawasan yung bilang ng mga bumibili sa inyo? Nabawasan sir. Siyempre mababasa rin sila sir kung pag umulan, malakas yung tulo ng tubig. Pinapag-ingat ng Pangasinan Provincial Health Office ang mga Pangasinense laban sa mga umano'y naghahanap o naghahakot ng mga pasyente para maoperahan sa katarata, mga bukol at iba pa. Ayon kay Dr. Ana de Guzman, ipinagbabawal sa PhilHealth ang hakot system. Sa PhilHealth po, sa kanila po, dapat po dumaan itong mga pasyente na ito sa proper procedure po. At mismo itong mga pasyente po na ito ang lumapit sa hospital na gusto po nila. Hindi yung mga professional endeavors ang maghahakot sa kanila or merong mga ahente na maghahakot sa kanila, I should say, para dalhin po sila sa isang hospital. Ang nangyari po kasi, nagkakaroon po ng parang nag-aahente dito sa mga pasyente po na ito para po sila maoperahan. At meron po mga nag-claim ng referral fee para po sa hospital na yan.
Nasisilip daw kasi itong pagkakitaan ng ilan tulad ng mga pribadong ospital, mga ahente na naghahanap ng pasyente at iba pang mga nagsasamantala gamit ang pondo ng PhilHealth. Para sa mga Pangasinense na nangangailangan ng tulong medikal, maaari lamang na magpatala sa kanilang BHWs at may libreng operasyon sa mga pampublikong ospital ng Pangasinan sa mga lehitimong surgical missions o di kaya'y sa ilalim ng point of care program ng PhilHealth. Ito po ay patuloy natin na programa, no, para po sa mga kababayan po natin na may mga bukol. Kaya hangad lang natin na pumunta po sila sa mga BHWs nila at magpalista po. At actually, doon po sa listahan po namin, nandun po yung contact numbers nila. At ito po ay kinukontak po namin sila kung kailan po natin ma-accommodate sila doon po sa mga ganyan. Ngayon, muli kami nagpapalista o yung dati naming listahan na hindi pa na-operahan, pinapa-update po namin ngayon. At sila po ay muling ini-schedule po namin ng last quarter po nitong taon na to at saka sa first quarter po sa 2016. At yan ang mga balitang aming nakalap. Ako si Vanch Padilla at ito ang Pangasinan Watch, broadcasting from Pangasinan to the world.